Eliazar. Alright, salamat Brother Claude. Good afternoon. Magandang hapon, CCF Eastwood. Mas kaya pa yan. Magandang hapon, CCF Eastwood. Ayan, sige. So mabilis lang nga. Pakibati ulit yung katabi nyo na isang uh, magandang ngiti sa isang magandang... Uh, Hapon, ayan. So welcome ul ulit lahat tayo dito. At uh, sa nakikita nyo sa screen, nandito pa rin tayo ngayon sa serye natin kung saan pinag-uusapan natin yung book ng... Ito? Corinthians. First Corinthians, 'di ba? So 'yan. So 'yung energy natin sa hapon eh, to. Kung merong folding bed lang to, baka napahiga ako dito eh. Diba, Pastor Igor? <laughs> But anyway, so nandito tayo pag nag-uusapan natin to. And eh dun sa mga nakaraang linggo, I know, di ba, technically, nagkaroon tayo ng three weeks na nilaan natin dun sa, ano yun? Missions Month. Ayan, so yun yung mga pinanood nating mga mensay at pinakakinggan kung saan patungkol yon sa kung paano tayo nagre-reach out Do sa mga tao na dapat nating uh, shinesheran na, ng mabuting uh, balita. Pero nung uh, July actually sinimulan na natin 'to. Kung naalala niyo, 'di ba? Pinag-usapan natin yung una noon, I think unang uh, linggo ng uh, July, 'di ba? Pinag-usapan natin kung paano tayo magre-resolve ng conflicts in truth and in love. Tapos hininda naman yun ng uh, uh, ikalawang linggo noon kung saan pinag-usapan natin kung paano tayo magiging uh, wise, 'di ba? To wise up as we choose God's wisdom. And last week lang, ano o sino yung pinag-usapan? Naalala ba ninyo? Isa dun sa tatlo? Ako, ayan. So nakikita ko yung bibig. Holy Spirit. So ako uh, nandito kayo ka last week, di ba pinakinggan at pinanood natin yung mensahe ni Brother Paul de Vera. Kung saan uh, pinag-usapan dun yung Holy Spirit who is the power to change. Okay? So kaya doon, kung naaalala nyo, pinaliwanag to. Yung iba kasi maraming nalilito dito, kung saan uh, pinapaliwanag natin na meron tayong ilang Diyos? Isa lang. Okay, so isang Diyos lang, pero tatlong person yan. So, klaro sa atin dapat yan, hindi yun dapat nakakalito sa atin. We have the God, or rather you see Father, the Father is God, the Son is God, ganyan natin binabasa yan, and the Holy Spirit is God. Okay, so three persons yun, pero one God lang. Pero, hindi sila pare-pareho. Kaya meron tayang no, the Father o yung Ama, hindi yun ang anak. Yung anak, hindi yun yung espiritu at yung espiritu hindi yun ang Ama. Kaya lagi nga namin sinasabi kung hirap kayong intindihin. Welcome to the club. Okay, so kaya, klaro kasi sa atin diyan na meron tayong tatlong katauan, pero iisang Diyos. okay, one God in three persons para sa mga nakapagbasa ng buong Biblia, na intindihan niyo yan. At pinaliwanag din naman na last week yan. Kaya dito, kung naalala nyo, pasada lang. Patungkol dun sa banal na spirito, di ba? So, sa church nung Corinth, mayroong tatlong uh, pinaliwanag dun. Di ba, tatlong uri ng tao. Naalala nyo pa, yung una, yung natural man. Alam nyo pa, yung isa. Yung na-indwelt, yung spiritual man. At yung isa, hindi na, medyo hindi maaganda, pero carnal. Okay, yung gumagawa pa rin ng mga ng laman. Okay, so kaya dito, Patuloy lang natin, ipaalala ko lang. Pag pinag-usapan natin yung simbahan ng Korinto, di ba? So, ang ganda sana ng pakinggan, oh, church yun. Pero merong, ano nakikita nyo dyan sa gitna? May? May hati. O may division. Kasi yun yung dinidil nila, isa yun sa mga problema nung Korinto. Merong division na nangyayari. In fact, yung iba, lugar sila o namimili ko sino yung leader na gusto nila. Ah, dito ako kay Paul, di ba, kay Apollo, o uh, kay Cephas, o kay Peter. Di ba? Kaya pero dito sa atin, kailangan natin maintindihan. Lahitin mong rason ba yon para tayo magkawatak-watak o magkahiwahiwalay bilang isang katawan ni Kristo? As a body of Christ, hindi dapat, and in fact, nakalulungkot nga isipin kahit church. Okay, so Christian, yan yung claim nila. Pero meron pa rin silang mga issues at talamak yung issues nila sa immorality. Makikita natin yan sa mga susunod na kabanata. Pero yung iba talaga doon, ang hirap intindihin. And kaya ako sinasabi yun para lang i-look forward natin kasi tayo mismo, baka tayo din bilang mga nagsasabing tagasunod ni Kristo, nahihirapan maniwala at isa buhay yung mga bagay na ganyan. So meron silang nangyayaring mga pagtatalo. And in fact, kahit nga kung anong dapat kainin eh. ba diba? sa umaabot sila sa mga lawsuit, korte, Naimagine imagine nyo yung mga kadi, nyo o kasama nyo sa church. Kita kayo sa korte. Kailangan magpaliwanag kasi hindi kayo magkasundo. Alam ko, baka iba yung iniisip nyo, hindi magastos yun eh. Away na lang kami sa labas. Okay, so hindi ganun. Pero yun yung point punto natin dito. Hindi dapat umaabot sa ganun. Sabi ko nga eh, pa-counsel kayo. Yan si Pastor Iko, yung mga liderato dito. Counseling, yun sana yung magandang gawin. Pero bakit sila umaabot sa ganyan? Kaya sa hapong ito, pag-uusapan natin na given na ganun yung sistema ng mundo at even dito, bilang isang panambahan dun sa Korinto, patututunan natin kung paano tayo mamuhaw. How we could actually live the, basahin nyo nga, baliktad, the opposite life. Okay, so pakisabi nga sa katabi nyo, live the opposite, life. the opposite life. Ayan, so paano natin gagawin yan? Titignan natin yung mga verses na nakikita nyo dyan sa screen, yung 14 verses, papasadahan natin yan. At patungkol kanina sa division, gamitin natin yung sa magandang pamamaraan. Hatiin lang muna natin itong uh, sanktuaryong to sa tatlo. Sa kaliwa ko, okay lang ba? Magbabasa tayo ng scripture. Dalawang slides dito sa kaliwa ko, dalawang slides din dito sa gitna, and then dalawang slides dito. Okay lang po ba? At yung huli, lahat tayo magbabasa. Okay, so uh, magbigay tayo ng uh, reverence sa pagbabasa natin ng scripture. Okay, so simulan natin dito. Pwede ba? According... Which was given to me, which is Jesus Christ. Continue for the day will show it. Because it is to be revealed with fire, will test the quality of each man's work. Salamat dito sa mga nasa gitna. If any man's himself will be yet, yet so as through fire, continue. If any man destroys the temple of God, God will destroy him, for the temple of God is holy. Salamat dito sa kanan. Let For the wisdom of this world And again, the Lord knows the reasonings of the wise. So then, let no one boast in men, for all things belong to you, whether Paul or Apollos or Cephas or the world or life or death or things present or things to come, all things belong to you. And you belong to Christ, and Christ belongs to you. or rather to God. May God bless the preaching of his word and sana po sa mga binasa natin 'yan, papasadahan natin lahat 'yan. As we talk about, ano ulit, yung title ng message natin, live the opposite life. Okay? So, living the opposite life, linawin lang muna natin sa mga nakaraang linggo na natutunan at pinag-aralan natin. Hindi natin kakayaning gawin 'yan kung wala sa atin ang banal na Espiritu. In fact, siya yung nagbibigay ng empowerment sa atin para makagawa ng mga ganyang bagay. Okay? Kaya kung sa atin, kasi kung taliwas rin lang sa mundo yung gugustuhin nating pamumuhay, hindi natin magagawa. Kung diba, magiging ano lang tayo, makikiisa. ba? Diba? So sabi nga nila, pag uh, you can't beat them, ano? You join them. ba? Diba? So kung mayroong mga ginagawa ng mga masasamang bagay o alam yung hindi tama sa mata ng Diyos, dahil sa pamumuhay ninyo, alam nyo ng mali. Sa moralidad na sinusunod nyo sa standard ng Diyos, hindi nyo kakayanin gawin yon. Kaya mahirapan tayong Eto yung so-called live the opposite life, mapapa, same-same lang. Sabi nga nila, di ba? So pare-pareho tayo ng pamumuhay. Kaya dito, isa rin natin minumungkahi kanina, nabanggit sa announcement natin, yung magiging parte tayo ng mga small group. Isang bagay yon na ako mismo, ang dami kong naging benefit doon sa relasyon ko sa Diyos and then sa mga ibang kapatiran kung paano tayo lumalago sa Panginoon. Okay? So kaya ngayong hapon, pag-uusapan natin apat na bagay. Titignan natin. Una, paano ba natin gagawing uh, pundasyon uh, ang Panginoon? Para magiging natin to, uh, to be able to live the opposite life, we need to learn how to make Jesus your foundation, build for eternity. Another is that we are to know God's temple. And lastly, We are to be, pakibasa, full for Christ. Okay, so hold on muna natin dito. Isa-isahin natin yan. Okay, una, make Jesus your what? Foundation. Sino ba dito mahilig mag-foundation? Okay, iba yun. <laughs> dito. So titignan natin yung pundasyon na yan. Sa so, 1 Corinthians, signan natin dun sa verse 10 and 11. Una, para kung meron tayong mga bisita dito or baka nakalimot na tayo. Konteksto. Okay, so yung tinitignan natin dyan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, sinulat niya yan probably mga five or six decades matapos sa uh, umakyat ang Panginoong Heso Kristo, matapos siya muling uh, mabuhay. At yung uh, sulat na yan dito, uh, kung titignan niyo dun sa Acts, nagminister siya sa Church ng Korinto, uh, uh, dun sa Acts 18 yun makikita, almost 18 months, a year and a half, dun niya pinlant yan, at ginamit siya ng Panginoon para maglagay ng pundasyon, pero syempre, umiikot-ikot siya. Eh. Meron siya mga missionary journey na tinatawag. Ginawa niya yan dun sa second, uh, towards the end of his second missionary journey. Kaya dito, bakit siya ngayon sumusulat? Nakarinig na sila. Alam na nila, nailatag na yung pundasyon. Pero, kanina, inabanggit ko sa simula, ang daming problema. Okay? Ang daming problema doon sa panambahang yon. At kaya yon, ito yung mga pinag-uusapan na, natin ngayon. Sinusubukan niya dahil yung iba, meron mga pumapatungkol sa doktrina. Like yung book ng romance naral natin, di ba? Months ago, mas hard sa doktrin yung katuroan niya doon. Pero dito, more on yung behavioral, conduct. Yun yung kinokorek niya doon sa mga mananampalataya dito sa panambahang ito. Okay? So kaya given that, ano yung una dito? Nagkaroon siya ng deklarasyon. Okay? So according to what? Grace. Sa grace ni God. Okay, according to the grace of God, binigay lang din naman sa kanya. ba diba? yung kagandahang loob na yan. Anong ginawa niya? Like a wise master builder, he what? Laid a foundation. So siya ba yung gumawa basically nung pundasyong yon Or parang meron na, kumbaga kung design wise, nandyan na yan, ilalatag mo na lang. Okay, kasi ginawa na yan at si Kristo yan, nakikita natin dito. Kaya sinabi dyan, siya yung naglay nung pundasyon, pero siya rin ba yung tuloy-tuloy? Hindi siya pwedeng umalis dyan sa church na yan. Ano sabi dito? Another is building. So pwede pala yun, may nag-church plant. Okay, so yun siya yung naglatag ng pundasyon. And then suddenly, biglang iba yung uh, magpapalakad nun. Okay, so ito yung sinasabi niya dito, kaya dapat walang magiging uh, division. Kasi pare-pareho kaming lingkod ng Diyos. Ako ha? Okay, so kaya tinitignan natin dyan, yan, wise master builder yung salitang yan sa original word niyan, dyan galing yung root word ng architect. Okay, so yung builder na yan, nilatag yan, tapos merong ibang gumagawa dyan, nagtatayo. Dyan yung nga mga sumusunod na ibang mga nagtuturo at namumuno din dun sa Korinto. Pero dito, nilinaw niya, no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is who? Jesus Christ. Jesus Christ. So ingat tayo. Kung meron kayo before, nakabilangang grupo o kahit dito. ba? Diba? So wag naman sana, pero kung meron kayong mga kakilala, unang pakinig nyo pa lang at nakikinig kayo ng mga uh, messages or even sa small group setup, parang halos hindi na pag-uusapan si Jesus. Ah, di ba? Para puro personal agenda. Parang ganun yung nangyayari. So ingat tayo doon. Kasi yung pundasyon natin, dapat si sino? Si Kristo. At susunod na lang lahat yon. And speaking of foundation, Balikan natin yung uh, Sermon on the Mount, ba? Diba? Doon sa Matthew chapter 7. Sabi diyan, therefore, everyone who hears these words of mine, yung nagsasalita, si Jesus. Okay, so anong ginagawa? Nakikinig tapos, naga-act sila. Acts on them will be like what? Wise. Like wise man who built his house saan? Take note of this. On The rock and the rain fell, the floods came, winds blew and slammed against that house and yet, ano nangyari? Natibag ba? Tibay. It did not fall. Okay, so for it had been founded on? The rock. Gusto nyo ba yung ganyan? Oh, Hindi nga nagfall pero may mga tulo. Okay, nung no lately diba, ang dami alam ko dito, ang daming nagkaroon ng tulo-tulo sa mga unit sa mga bahay dahil sa bagyo. Okay, so tinitingnan natin dito, yung patungkol jan dun sa bahay, parang yan yung buhay natin. Buhay ng tao. And then yung rain, pumapatungkol din naman yan dun sa magiging paghuhukom. Or in our sense today, pwedeng yan yung mga pagsubok ng buhay, mga problema natin. So ang tanong, magigibaba tayo o hindi. Kasi kasunod dyan, ba diba sabi dun sa verse 26, everyone who hears these words of mine. Ito yung contrast. And what? Does, does not act na ngayon. Kanina, acts on them. Ito, does not act on them will be like what? Gusto ba natin to? Hindi, umiiling kayo. Will be like foolish man who built his house on? The sun. Alam ko, ginagawa lang to, kastilyong buhangin. Okay, so mga ganyan lang ginagawa yan. ba? Diba? And then the rain fell, the floods came, and the winds blew. Ano nangyari? It? It fell. Okay, so the collapse was great. Tanong, dalawa yung pinapatungkol ng Panginoon dyan. Kung titignan natin yung buhay natin, nasan tayo sa dalawang yon, Okay, so ito ba tayo? Yung sabi? Ano yung ginagawa dito? Nakakapakinig. Huwag na tayo lumayo. Dito, lahat ng kaluluha, lahat ng tao na nandito ngayon, obviously, lahat tayo nakakapakinig. Nakikinig kayo ngayon sa salita ng Diyos. So, sa nagkakatalo? Merong nakikinig, merong nakikinig, pero base dun sa nagagawa or naririnig nyo, ginagawa nyo ba o hindi nyo ginagawa? Kuha? Diba? So, ganyan yan. So, kaya kung titignan natin, at ang better illustration pa natin nga dyan, kung duplicate nyo to, Okay, so parang imagine nyo, same na same yan dito. Hirap lang humanap ng letrato. Same na same ng itsura sa labas. Pero hindi natin nakikita yung pundasyon, di ba? Tago eh. Bira naman yung mga bahay na nakalitaw, parang skeleton yung pundasyon <laughs> ng bahay nyo. So hindi nyo makikita, mukhang okay, pero meron din siya isang ganyan, yung isa pundasyon bato, yung isa pundasyon buhangin. Kaya yan, nagdatingan yung mga bagyo, so on and so forth, Diyan nagkakaalaman. Okay, So I hope, lahat sa atin dito, pagmunihan natin yon, nasan tayo dito? Kung sinasabi natin, pundasyon natin, yung rock, pumapatungkol yun kay Kristo. Dito, salita lang natin. Sabi natin, pundasyon natin, si Kristo. Tignan natin dun sa lumang tipan, sa Isaiah 28, sabi dyan, Therefore, this is what the Lord God says, behold, pakibasa, I am laying a stone in Zion, a tested stone, a precious cornerstone for the foundation firmly placed. The one who believes in it will not be disturbed. Dito, pinapatungkol sa atin, baka kung ito, uh, tignan nyo yung salitang to. Cornerstone. Kung familiar kayo, di ba, pag kinakanta pa nga yan, Jesus, cornerstone, ano ibig sabihin yan? Ito yan. Nung ancient times kasi, yung buildings, ganyan yung ginagawa. Kumbaga dun sa corner, yan, yeah, literal, Cornerstone, dati hindi ko yan naintindihan. Ganun pala yan. Ito yung model, tapos susunod yung mga bato dyan. Kaliwa sa kanan. So susundan nila yung kung gaano katiba yan. Ito in fact yung pinaka-concrete dyan sa construction na yan. Okay, so kaya same thing sa atin sa isang panambahan. Kung hindi ganyan, yan yung sinasabi ni Paul. And even dun sa prophecy ni Isaiah, hindi natin malalabanan o hindi tayo magiging matatag sa mga pagsubok ng buhay. Akala lang natin, di ba? Akala natin matatag tayo. Ang dali sabihin, ipakakanta-kanta pa nga tayo, Jesus, you're my firm foundation, so on and so forth. Pero bigla may mga problema, may mga may dilubyo, doon natin malalaman, wala pala siya dito. Sarili lang natin. Buhay lang natin. Tayo lang yung pundasyon natin. Paano natin malalaman yon? Diba? So dito, kung tinitignan natin, gusto ko pag-isipan natin, talaga ba, di ba, is your life really founded, nakapunda ba yon sa buhay at sa gawa ng Panginoong Heso Kristo? Paano natin malalaman? Naalala ko, for example, merong dalawang lalaki, dalawang tao, same. Diba, nung naalala nyo, nung pandemya, ang daming mga nawalan ng trabaho, may iba, iba-ibang iba, iba, rason. yung retrenchment, may cost cutting, pwedeng may problema sa kumpanya, pareho sila nagdedeklara na si Jesus yung, ano nila? Foundation. Ano nangyari nung nawala ng trabaho? Yung isa, sinisi ang Panginoon. Bakit nyo hinayaan yan? In fact, pareho silang nagsisilbi sa panambahan. Parang di ko maintindihan. Bakit nyo hinayaan mawalan ng trabaho ako? Ginagamit ko to pantustos sa pamilya ko, sa pangangailangan namin. Edi dahil sa pang-question niya, parang nagrebelde siya, ayoko munang magsilbi. So tumigil siya sa pagsuserve dun sa church. Dahil kinu-question niya yung nangyari sa buhay niya. Kakalungkot, di ba? Pero maaari din ang nangyari dun sa isa. Okay? So meron din isa, na walang din ng trabaho, pero paano siya nagresponde? Okay? So nagpatuloy siya manilbihan, pero nasaktan ba siya? Nalungkot? Oo. Sama yun. Emosyon yun ng tao. Pero hindi yun yung nagdidikta ng buhay niya dahil alam niya para sa kanya may plano ang Panginoon. Amen po ba? Kaya dito dapat yun din yung sinasabuhay natin. Hindi lang po kang bibig. Jesus is our foundation. Pero when things come, ibang usapan muna tayo. Okay? So hindi, ang bigat pala nun eh. Kaya dapat ine-embrace natin yung katuruan na yan. Okay? So as we continue, pangalawa, kailangan natin matutunan din. Okay, let's say lahat tayo by God's grace, Si God or si Jesus yung foundation natin. Now, we need to learn how to build for eternity. And talking about building for eternity, tignan natin. Sabi dun sa mga sumunod na verse dyan, Now, if any man builds on the foundation with, ano yung materyales? Gold, silver, precious stones, meron pang kabila, ano yun? Wood, hay, straw. So kung nakukuha nyo dyan, kahit hindi kayo engineer or arkitekto, dalawang set of materials po yan. Ito mga to, valuable. Okay, so ito, basically, worthless. Kapag ginawa nyo yan, na yan yung pang-build nyo, nung building nyo. So, ang mangyayari dyan, each man's work will become evident. So, meaning, marami tayong nagagawa ngayon, nakikita ng ibang tao, pero sa araw na yon for the day, patungkol sa araw ng paghuhukom, will show it because it is to be revealed with, ano daw? fire, ano gagawin dyan? And the fire itself will test the quality of each man's work. So basically, may validation pala. Parang may validation test para to dun sa mga mananam palataya. Okay, so yung paghukom na tinatukoy dito, hindi ito yung paghukom dun sa mga kasalanan. Pinatawad na yon uh, dahil sa ginawa ni Kristo sa cross. But here, what we are seeing actually is yung, ito titignan natin dun sa kasunod, yung mga deeds natin. Okay, so it says there, therefore, we also have as our ambition. Ano yung ambition daw dapat natin bilang followers ni Jesus? To be what? What's the word? Please. To be pleasing to Him. Gusto nyo ba So do you want to please Jesus in every way? For we must all appear before the judgment seat of Christ. Okay, so that each one, anong gagawin doon? Papa picture, photo op, selfie? Hindi So that each one may be recompensed for his deeds in the body meaning yung mga ginawa niyo dito habang nandito pa kayo sa mundo Okay so deeds in the body according to what he has done whether good or bad Does it interest you or probably to some wag naman bother you or at the very least gets your curiosity Oh kala ko ligtas na ako okay na yun niniwala ako sa Diyos. Namatay siya para sa akin. Diba? Nilibing siya, muli naman siyang nabuhay. Yun ang pananampalataya ko. Kaya meron ako, naniniwala ako, according sa salita ng Diyos, may buhay ako na walang hanggan. Pero ano yan? Bakit ngayon, may gagawin palang paghukom sa mga ginagawa ko? Di ba hindi naman tayo nagtuturo ng tinatawag na work salvation? Hindi. Okay, so ito yung sinasabi natin, lahat. Okay, so given na uh, saved ka, talagang genuine yung faith mo, meron meron pa palang naghihintay na judgment sa ganyan. So kaya dapat dito bilang mga Kristiyano, hindi lang tayo, kumbaga hindi naman sa hindi ka kontento kay Kristo, pero dun ka mapapatanong. Kung talagang naniniwala ka sa Diyos, dapat merong kang mga ginagawa na makabuluhan na merong halaga o mag add ng value sa kawalang hanggan or sa eternity. Okay, ano yun? Tinitignan natin. Kanina binanggit natin yung mga materyales. Alala nyo? Di ba? So merong gold, silver, precious stone. Ano kaya yung itsura ng buhay natin kung ito yung binibuild natin? Ito yung mga materyales, so to speak, natin. Okay, so some things, di ba? Pwede ba yung ilan sa inyo dito nung time na nakakilala kayo sa Panginoon at sobrang na-excite kayo, you can't help yourself na talagang kailangan ko magbasa, mag-aral ng salita ng Diyos araw-araw. Sabi pa nga sa Joshua, di ba? Day and night yung ginagawa. Yung iba sa inyo, di ba? So breakfast na, nagsusulat pa. Di ba? Nagdi-devo na. E naagalit na yung asawa nyo. Ibang usapan naman yun. Usap kayo ng time. Okay, so uh, hindi tama yung ganun. But what we're saying is, di ba? So ito, dapat ginagawa natin. And do you think, yan yung mga sinasabi ni Paul doon, nagawa sa gold, silver, precious stone. Pwede, di ba? So ito yung mga pwede nyo ini-invest para sa buhay na walang hanggan or dun sa merong nga magiging effect sa eternity. Okay? So another thing, dahil sa pagbabasa nyo yan, ngayon, di kayo mapakali. Kailangan ko ibahagi ito sa iba. Okay? So you now are there trying to share the good news to the people whom you know na hindi pa nakakapakinig sa salita ng Diyos. The past weeks, pinag-uusapan natin yung Missions Month, di ba? So meron tayong mga nagiging ganyang uh, gawain kung saan dapat nating ibahagi at mag out dun sa mga tao who have yet heard about the saving grace or knowledge about Jesus Christ. So dapat ganyan yung ginagawa natin kaysa kung ano-anong bagay. Nagbabasa ka, sinishare mo ngayon. O ngayon, kakabasa mo, dun mo na-realize, ay, kailangan ko palang tumulong sa simbahan. Kailangan ko magsilbi. In fact, sabi sa New Testament nga, di ba lahat tayo, meron, binigyan tayo ng spiritual gift. Kung hindi ko pwedeng sayangin yun. So dahil nababasa mo yung mga bagay na yan, nagkakaroon ka ngayon ng conviction para gumawa ng mga bagay na may kabuluhan. Kaya dito, kung titignan nyo yan, di ba, sa iba, paano ka kung baga makukonvict para tumulong ng ganyan kung hindi naman tayo nagbabasa in the first place ng salita ng Diyos. Okay? And so given that, another thing siguro, yung iba, may mga kilala ko talagang sobrang generous lang nila. Okay? And with the right heart, Right motive, nagbibigay sila sa mga nangangailangan in and out of the church. Talagang yung puso nila magbigay lang at uh, mag-acknowledge, mag-appreciate ng mga tao. So okay yan, so kung yung mga bagay na yan, kung titignan natin, ito maari yung mga sinasabi ni Paul, ni Pablo. Kung saan gawa yan, gumagawa tayo ng building using gold, ano pa, silver, precious stone. Meaning, pag tines yan ng fire someday, hindi yan mawawala. Meron kang reward pag ganito yung mga ginagawa mo. At linawin natin yung reward na tinutukoy natin. Hindi yun yung ultimate goal. Kanina sabi, di ba, yung ambition natin is to please God. Pero magkakaroon tayo ng mga rewards according to the Bible din. Kung nakabasa kayo doon, may mga tinatawag na crowns dyan. Yun din naman ay iaalay lang muli sa feet ni Jesus para rin 'yon sa pagsamba natin sa kanya. At marami pang iba, 'di ba? So bilang sa mga estudyante dito, gold, silver, precious stone, sino dito talaga ang uh, alam niyo 'yon? Kayang-kaya yung tumayo ngayon pag tinanong ko sino yung obedient na anak dito, yung alam yung hindi kayo pa uupuin ng nanay niyo pag tumayo kayo. <laughs> okay? Meron ba? 'Di ba? So uh, same thing sa mga mag-asawa, 'di ba? So yung iniintindi niyo yung uh, kapwa niyo. At talagang you are trying to reach out to people making disciples and loving your household, your family. Ito yung mga bagay na may kabuluhan para sa kawalang hanggan. Okay? So kaya natin, ano yung kabila? Pag-isipan nyo yun. Sana nandoon nakaka-relate tayo. Pero what about these things? Ano na yan? Gawa sa wood, hay, straw. Okay? So gusto nyo ba gumawa ng mga bagay na masusunog balang araw. Okay? So ano yan? Possible. Kanina sabi natin nagbabasa-basa. Pero ngayon, di ba? Anong nangyari dyan? Iba makaawa na yung Biblia niya niyan yung sa shelf. Di ba? Kapal na. Nung alikabok. Di ba? Gamit kayo wet wipes or kung ano mang brush dyan. Di ba? And to some, di ba? Sabi ko nga, naalala ko ngayon. Hindi applicable sa iba kasi technology na, no? So cellphone, uh, mga tablets o so kung ano man. And experience ko rin naman dyan, posible din pala yun. Kasi meron ako ng mini-minister before na ganyan, pinaopen open ko yung Bible, hindi ganito, sa cellphone, anong nangyari? Wala dun sa apps niya. Okay, check nyo nga ngayon yung mga apps niyo, may Bible app ba kayo? Oh, ba diba? Or kung ano-anong naro yung nandyan ngayon. Di ba? Posible rin pala. Dami ng laki ng storage nyo, pero wala yung ilang MB lang ba yan, yung sa Bible, di ba? So it can happen. So pero ang dami natin babasa, mga e-books or yung mga secular books, ang hilig natin magbasa, updated na updated pa tayo. Kaya kung nililinaw to, kasalanan ba yon Hindi. Pero, ano epekto nun sa eternity? Pag tinignan natin. Baka yung iba lang kasi, hindi tayo aware. And another thing, speaking of online, di ba yan, sa social media, kanina, hirap na hirap kayo magbahagi ng mabuting balita. Ngayon, may konting mabasa lang kayo headline. Di pa nga validated, share link ka agad. Di ba? So forward, forward nyo na. Tapos malalaman nyo, ay hindi pala totoo yun, fake news. Diba? Pero kinalat nyo na, na-judge nyo na nga ibang either public figure or kung ano mang balita yan, di ba, ang dami. Pwede tayong prone doon, and kumakain yan ng oras natin. Tama? Relate, relate tayo. So, di ba, kaya titignan natin, another thing, ano pa? Oras. Oras natin. Ang dami nating pwedeng gawin sana para makatulong sa church. Or even, siguro, kailangan ka ng pamilya mo. Pero pinipili mong magpa, ayan, petik-petik na lang. Kapagod yung life eh. ba? Diba? So bakit ako gagawa? Bakit ako tutulong sa church? Kaya nyo na yan patakbuhin. ba? Diba? Si God na bahala dyan. So ikaw, ako, attend, attend na lang ako on a Sunday and that's it. Without having the heart para makatulong. Okay? And then another thing, uh, pwede rin ba? May iba sa atin, ang laki ng, line ng narating. Grabe yung success nyo sa buhay nyo, pero you're actually just storing money, treasure dito sa mundo. Ang dami nating iniipon, dami nating na nakukuha dito sa mundo, pero ni hindi tayo tumutulong or nagbibigay pabalik sa gawain ng Panginoon. Okay? So kaya kailangan nating maintindihan patungkol sa mga bagay na yan, ano dyan? Kanina, sana napipicture nyo yung sarili nyo doon. Pero dito, I hope hindi. Pero kung nandito man tayo ngayon, probably this is a good time para makonvict tayo. Ang Holy Spirit, o oh nga, no? Sayang pala, ang gamit ko pala, sabi ko, pundasyon ko si Jesus, pero yung binibuild ko, gamit ko wood, hay, straw. So balang araw, mawawala lang pala yon. Kaya kung dito, titingnan natin, sabi dyan, no? If any man's work he, he has built on it remains, he will receive what? Rewards. Reward. Question, sino dito gusto rewards? Kaway-kaway nga, konti. Ilan lang tayo. Ah, konti lang tayo. Sige nga. Ayan No. Oh. Wala pang 70% Pastor Iko. <laughs> okay, but anyway, yung iba baka nahirapan lang magtaas. Rewards, rewards, di ba? Ang dami nga dyan Yung mga bago kayo maggrocery may card pa nga kayong binabayaran para may rewards. Sayang yung bayad. Okay, so kaya dyan, kung gusto natin yan, sabi naman dito, if any man's work is burned up, okay, so he will suffer what? Loss. Ayaw natin yan, di ko na kailangan tanungin, no? But he himself will be saved. Huwag tayo mag-focus lang dyan kasi parang okay na ako. Saved na ako. Pero yet so as through far. So, kaya kung titignan natin kanina yung mga gawain yan, kailangan nating intindihin. Position nyo yung sarili nyo. Nandito ba ako? Sa side na to? O nandito kaya? Kasi balang araw, di ba sabi natin, ano yan? Itetest yan ng fire. And hindi natin malalaman up until that day na yung mga ginagawa mo pa lang yan, kung talagang nandito ka lang, ano yan? Mawala. Mawawala yun. Pero dito, kung ito yung mga ini-invest mong mga gawain, mananatili yan at magkakaroon ka pa ng reward mula sa Panginoon. Okay? So kaya titignan natin yung mga bagay na yun as we continue to build for eternity. So kung titignan nyo ngayon, imagine nyo lang sarili nyo dito sa screen. Okay? So probably with everyone seeing or looking at, nakita nyo kanina yung mga visual, ano kaya itsura nung building mo ngayon? Saan gawa? Mahalo-halo, no? may ginto, may straw, mga Halo-halo, <laughs> pwede. Pero ngayon, titignan natin ano yung lamang. Sana yung ginto, yung pilak. Diba? So gold, silver, and precious stones. Kasi kung yun yung talagang gugustuhin natin maatim at gawin, dapat doon tayo nakafocus at nag invest tayo ng mga gawain na may epekto o may kabuluhan sa kawalang hanggan. Kasi ito yung problema sa atin, di ba? We're trying to live the ano ulit, yung topic natin? Live the opposite life. Pero yung dito sa bagay na yan, bakit ako mag-build for eternity? Gusto ko magbuild ng something na makukuha ko in one year, three years, five years, short term. Ganyan tayo magplano, di ba? Eh, pero eternity, insurance nga na 10 o 20 years, hirap na hintayin eh. Di ba? Para pa sa eternity. Parang hirap naman yan, bro. Di ba? Ayoko sana nga, uh, okay na ako doon. Kanina hindi to, kahit masunog, save naman ako eh. May ganyang mindset minsan, eh nakakalungkot yon. Kaya linawin natin kasi hindi lahat yon. Okay? Just a warning sa atin. Pag binalikan nyo yung Matthew chapter 7, it doesn't guarantee dahil merong mga tumatawag sa Diyos, sasabihin ng Diyos balang araw, hindi ko kayo kilala. Okay? Sakit nun, di ba? Kala mo, close-close kayo, body-body. Totoo, nagdadasal ka pa. Sineshare mo pa nga, pero mali pala yung puso mo. Biglang sasabihin ng Diyos, I never knew you. Bigat nun, pag inaral niyo yung mga katagang yon, hindi nga yun na hindi nakita kilala. Never talaga. Never kanyang nakilala kung ganun tayo. Kaya sa atin, reassessment natin yan. Ano yung mga ginagawa natin at titignan natin yung mga bagay, na kung saan tayo lumulugar. Ano yung kumakain sa 24 hours a day natin? Okay? So kaya sa pagpapatuloy natin, living the opposite life. Okay? So you are to, ano yung susunod? Know you are God's temple. What about knowing you are God's temple? Tuloy natin. Okay? So dun sa verse 16, Do you not know that you are a temple of God? And that the Spirit of God dwells in you. Naalala nyo pa po yung patungkol dyan, diba? So, temple of God, the spirit of God dwelling in you, meaning, ano yan? Set apart tayo. Banal tayo. Okay? So, kaya ito yung nakakatuwa at nakaka-encourage na statement ni Paul dyan. Na, kung merong mga susubok na sumira, destroy the temple of God, ano mangyayari? God will destroy him. So, may kakampi ka pala, may protector ka. Okay, so kung merong mga mangungut siya sa'yo, dahil you're trying to live that so-called opposite life, so kung merong mga lalaban diyan, Diyos ang bahala diyan. Basta sa'yo, gawin mo yung tamang pamumuhay mo ng naaayon sa salita niya. Okay, so for the temple of God is, what's the word? Holy. So when you talk about holy being set apart for a purpose, di ba, so hindi dapat kapareho kung ano yung pamumuhay mo, sana kararami. Okay, and that's a sad reality that we have to face. Pwede nga sa sphere of influence nyo yun, sa mga pamilya, o even sa mga katrabaho nyo, sa mga kamag-aral nyo. Iba ka dapat, bakit? Holy, that is what you are. Na-embrace ba natin yun? Makapapansin ba ng iba na set apart tayo for a purpose or same-same lang? Diba? So parang yung iba, nakakalungkot. And I, I hope hindi sa atin, pero narinig nyo na ba yung mga term na dati kilala kayo ng mga kaibigan nyo, tapos biglang di kayo nakita ilang taon, tapos nagkasama kayo, kainan o kung ano mang get together, parang wala nagkita kitang pagbabago, tapos may nakita sa Facebook nyo, chat chat kayo. Ay, Kristiyano ka pala. Ganyan pala yung dinideclare mong pananampalataya. Grabe insulto yun, di ba? So kaya in fact, challenge sa atin dapat yun. If yun yung deklarasyon natin, dapat, in fact, kahit di mo nga sabihin, makikita ng tao dapat yun you being a temple of God, you are holy. Okay? If yun yung deklarasyon natin, sing nyo ngayon katabi nyo, sabihin mo, you are holy. Okay? So, hindi holy ha, you are holy. Okay? So, holy. So, tuloy natin, Ephesians 2, sabi dyan, so then, you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with saints. Again, as the Bible speaks of, pag sinabi yung mga saint, yan yung uh, mga uh, mananampalataya ni Jesus. Okay, so hindi yan yung mga bato o yung mga namatay na. Buhay yan, kasama yan. And are of God's household having been built on the foundation of who? Apostles and prophets. So Christ, Jesus Himself being the, kanina, oh, inabasa natin, corner stone. So yung foundation ng apostles and ng prophets, meaning same lang yung pundasyon. Naalala nyo, yung sinasabi ni Paul. So same kahit yung sa panahon natin ngayon, in our day and age today, kung paano nila pinunda. Okay? Ginawa yung pundasyon dati, yung mga nagtuturo, same din yung ginagawa ngayon. Kasi kung naalala nyo yung sinabi ni Pablo, nile-lay down lang yun. Di ba? lay yung foundation kasi yun si Jesus. Okay? So kaya kung gagawa kay for example, small group, burden kayo. Di ba? So dapat make it a point na si Christ yung foundation nun. Bago pa man, may iba kasing pwede minsan pagtatanimin lang kayo sa puso ng ibang tao eh. Di mo masabi, makahindi hindi ikaw yung talagang gagamitin. But at the very least, introduce nyo sa Panginoong Jesus. Okay, so dun sa verse 21, In whom the whole building being fitted together is growing into a holy temple in the Lord, in whom you are also being built together. Pause tayo. Anong sinasabi dito? Alala nyo kanina, di ba yun dun sa cornerstone? ngayon binibigyan ng letrato to or picture yung isang spiritual family. Okay, so, si si Kristo siya yung cornerstone at yung mga mana ng palataya, yung mga naniniwala sa kanya. Tayo yun, kumbaga ito yan, no? yung uh, structure, ito si Christ, tapos yung mga mana ng palataya. Andyan yan, binubuo yun. Parang nagiging building, so to speak, yung isang uh, body of Christ. Universal church, yun yung tinatawag natin dito. Okay? So kaya dyan, di ba? So together into a dwelling of God in the Spirit. I want to post there. Pag sinabi natin, di ba, yung dwelling place ni God, kanina sabi, dwelling in you. Pag dwelling ba, anong naisip nyo? Bahay. Nakita ko sa iba, di ba? Parang bahay. Ano yun? At home kayo. Di ba? So can you imagine kung nananahan ang banal na Espiritu sa inyo at kung ano-ano yung laman ng puso natin? ng isip natin. Na-imagine nyo ba yun? Diba? Or minsan, ayaw na lang natin pag-usapan. Kasi ang bigat eh. Ah, ganun pala yun. Sinasabi ko, the Holy Spirit dwells in me, pero grabe, kinamumuhian ko yung mga katrabaho ko, o pamilya ko, mga ka, kaklase ko, lahat, o mga tao dyan, sa mga public figure ko, sino man. ba? Diba? Ganun yung thought process natin. And then sa puso natin, sasabihin natin, God is dwelling in us. I want us to look at it that way. Kasi when you talk about that temple sa so Old Testament, okay, so dun sa mga nakakaalam sa inyo, ito yan, Solomon's Temple. Familiar sa iba? Okay, so yung Solomon's Temple na tinatawag, di natin titignan. As nice as that seems. Okay, so kung titignan natin, grabe yung uh, multi-billion dollar project yan kung katumbas natin sa ngayon. Okay, pero hindi yun yung pag-uusapan natin. Titignan natin, ano yun nangyari dyan? Okay, sa house of worship, sabi. ba diba? so yung dun sa templo na tinayo ng Diyos through Solomon, ano nangyari dun sa Chronicle, basahin natin. Now, when Solomon had finished praying, ano nangyari? Fire came down from heaven and consumed the burnt offering and sacrifice. And the glory of the Lord filled the house. So the priest could not even enter into the house of the Lord. Bakit? Kasi in glory ni Lord filled the Lord's house. So anong nangyari diyan yung sa patungkol dun sa fire na yan, that's actually representation ng cleansing. Okay, yung so pag sanctify dun sa holy place na yon. And in fact, all the sons of Israel seeing yung fire na yan, di ba, the glory upon the Lord, ano yung naging responde nila? Okay, so they bowed down on the pavement with their faces. Okay, so and then, anong ginawa nila? Sumamba. Okay, so they worshipped and gave praise o papuri sa Diyos and saying truly His good, truly His loving kindness is everlasting. Bakit natin tinitignan to? Patungkol dun sa templo ng Diyos. Ang sabi kanina dun ni Paul, kayo, ikaw, you are a what? Temple of God. Temple of God, that's a place of worship. So ang tanungan sa atin ngayon, paano natin uh, wino-worship na si God gamit yung pagkatao natin? Okay? Sabi natin, we're trying to live yung opposite life. So kailangan, alam ba natin? Di ba? Hindi pwedeng utak lang, sama yan, puso at gawa. Alam ba natin na kinoconsider tayong templo ng Diyos? Kung oo, maiiba yung pamumuhay natin, di ba? So parang dati, ang dami mong pwedeng gawin bilis mong pumitik o kung ano mga klase ng pamumuhay. Kasi hindi mo iniisip eh, inaabuso mo pa nga yung katawan mo. Pero ngayon, dahil naintindihan mo na yon na iba na yung pagtrato mo sa katawan mo at even sa ibang tao. At e tingnan natin doon sa sinabi ni Peter sa chapter 2, ng unang letter niya, sabi diyan, Coming to him as living stone which has been rejected by men pertaining to the Lord Jesus, who was rejected by men. Okay, yung choice, precious in the sight of God, kayo rin as living stones. Ito na naman yung picture dun sa cornerstone. Living stone being built up as a spiritual house. So kung ipi lang natin tayo, parang duktong-duktong tayo, kaliwat-kana, nasa corner si Jesus, ganyan tayo, spiritual house for holy priesthood to offer up sacrifices, spiritual, acceptable to God through Jesus Christ. Familiar. Months ago, pinag-aralan natin yan sa Roma. Di ba? So, kaya yung uh, pagworship worship natin gamit ang ating uh, pagkatao. Kaya jump tayo dun sa verses 9 and 10. Sabi dyan, you being a chosen race. Okay? Pertaining to all the believers today. Hindi lang yung mga Israelita. Okay? So, people of God's own possession so that you may proclaim yung excellencies niya. Diba? Kaya ba natin gawin to sa pamumuhay natin? Okay? Who has called you out of darkness? No, titingin sa katabi nyo, sarili nyo lang. Dating nasa kadiliman tayo. ba? Diba? So parang papasok ka pa lang sa maliwanag na room, dumidilim na. May ganun ba kayong experience? So into His marvelous light. For you are once not a people. But ito, ganda nito. Oh. So but you are people of God, you had not received mercy, pero ngayon. Ayan na. You are a recipient of, gusto nyo ba yan? Recipient of God's mercy. Merong wini-withhold sa inyo ang mercy, meron kayong dapat na kaparusahan, hindi ibibigay sa inyo yon. Okay? So kaya naiintindihan ba talaga natin that we are to know that we are God's temple. So post tayo dyan. As a temple of God. Tanong yung sarili nyo, how have you been living your life? Diba? So in terms of your life in contrast to that of the world. Kasi sa series natin, what's wrong, diba? Diba? problema yung sistema ng mundo. So kung tayo ngayon, di ba, so as a temple is built as a place of worship, tayo. Yung sarili natin, yung pagkataon natin, paano natin hinasamba ang Panginoon. Kita ba yan? Halata ba na namumukod tangi ka? Kapag meron ang mga katrabaho, ikaw lang nagdedeklara na Panginoon o si Jesus ang sinasamba mo. ba? Diba? Kaya meron yan eh. Mag, maraming pagkakataon. Dahil dyan, pwede kang imak, di ba? Pwede kang in a way i-persecute o pagtawanan nga. Bakit? Kasi parang naiiba ka nga eh. And that's common. In fact, pag hindi natin yun na, na experience, mas nakakapag-alala yun. In fact, yan yun. Liliko tayo dun sa last point kasi natin. We are to be what? To be a fool for Christ. linawin natin, be a fool for Christ. Pakisabi nga, Be a fool for Christ. So, wag niyo sabihin, di ba kahapon sinabihan mo akong hangal, dapat pala talaga ako maging hangal. Okay, baka iba naman yung ginawa mo kahapon. Okay, so pag-usapan natin, maging hangal daw. So, be a fool for Christ. So, yung remaining verses natin, let no man deceive himself. If any man among you thinks that he is wise in this age, he must become what? foolish. Gusto nyo ba yan? Di ba parang, parang labo naman yan, Carl? Di diba? So that he may become wise. Foolish nga, pero wise. At dapat intindihin natin dito yung tinatawag na human wisdom. Okay? So yung human wisdom and yung wisdom ni God. Kasi when you just talk about yung human wisdom, that will fall short of the glory of God. Diba? So baka meron kayong mga experience din na kung saan iba magrason yung mga tao. Iba, maintindihan natin yan. Doon sa next verse, sabi dyan, diba, so for the wisdom of this world is what? What's the word? Foolishness before who? Katabi mo, hindi. Before God, for it is written, alam niyo, He is the one who catches the wise in their craftiness. And again, the Lord knows the reasonings of the wise. Magaling magrason niya mga yan. To di Diba? So, and that, they are, sakit ng word, useless tuso. Okay? So those people who thinks they are wise. Kanina, connect natin. Alaki na ipon ko, napagpundar nga ako. Bakit? Hindi man ako nagbabayad ng tax eh. Anong rason ko? Ikokorap eh, lang naman yan ng gobyerno eh. Kita nyo, nakaka meron na ba kayo nakausap ganyan mag-isip? Diba? So parang dinidefend nila, alam mo namang mali. Okay? So, pero para sa kanya, walang moralidad kasi hindi naman siya tagasunod ni Kristo. And ang malungkot pa niyan, meron akong mga kilala. Kasama natin kunyari sa panambahan. Pero hindi ganoon ang pag-iisip. Okay, so iisipin nila, meron silang mga bagay na gustong gawin para lang sa selfish motives nila. And even to sa'm, 'di ba? So okay, tumingin sa kaliwat kanan, pag nagsinungaling, anong gagawin? Pag nahuli? Mag ulit lang. Sinungaling ulit, cover up mo lang. Wala namang ebidensya ang mga 'yan magsinungaling ka na magsinungaling hanggat walang ebidensya. Ganon yung reasoning ng mga tuso. Okay? Kaya sinasabi natin, yun yung normal, yun yung ways of the world. Pero kung ikaw, nahuli ka, na-convict ka, nagkamali ka talaga, aminin mo na, mag-confess ka. ba? Diba? Talagang di mo sinadya, sabihin na natin, humingi ka ng tawad. Nangyayari yun. Okay? So kaya another, ba? Diba, para sa mga mag-aaral dito, mayroong ano, surprise exam. Uso pa ba ngayon yun? Diba? merong mga surprise test dati, uso yung mga ganyan. So kung saan, maraming babagsak. Kasi surprise eh, hindi nag de lahat, ba? Diba? <laughs> so parang nangyari, yung iba, babagsak na lang. Pero yung iba, biglang umalis yung teacher, so anong gawa? Kopyahan. Pero merong isa, nanindigan, ba? Diba? Mukha siyang hangal, pero hindi siya nangopya. Anong nangyari? Bagsak siya. Okay? So, pero ano yun? Ano yung in the eyes of God, sino doon yung pasado? Yung mga nangongopya o yung nagmukhang hangal sa mundo. Mukhang hangal sa mundo, pero hindi sa Diyos. Okay? So kaya dapat yan yung mga tinitignan natin. And dun sa verse 21, tuloy natin. So then, let no one boast in men, for all things belong to you. Ito yung naging naalala nyo, yung dispute nila. Di ba? Kay Polaco, kay Apolos, kay Cifas. Hindi kayo dapat nagtatalo-talo, okay kami kakaibigan kami, ginagamit kami ng Diyos para magproklama ng salita. Pero dito, ang nangyayari, lahat ng bagay na yan, present or things to come, all things belong to you. Ito yung tinatawag nating liberty ng mga Kristiyano. And you belong to Christ. And if you belong to Christ, di ba, so dapat ba matuto tayong manindigan sa pananampalataya natin? Dapat. Okay? So kaya, and Christ belongs to God. Kaya yung sa pagkakataong ito, when we talk about that becoming a fool for God, linawin natin, yung pagiging hangal per se is something na nakikita ng mundo. Okay? So kasi para sa'yo, kakaiba ka eh. Kakaiba ka dahil yung sistema ng mundo taliwa sa salita ng Diyos. And dahil ikaw ngayon bilang tagasunod, bilang mana ng palataya, paninindigan mo yung pinaniniwalaan mo to the point na again, Pwede kang pagtawanan or pwede kang magmukhang ewan na to such extent, pero alam mo, doon nalulugod ang Panginoon. Kaya dito, di ba? So do you see yourself being that someone who is a fool for the sake of Christ? Sige, bago tayo matapos, tanungin nyo nga yung katabi nyo, are you a fool for Christ? Okay, so di ba? So kaya diyan sana again in the right context sa hindi yung full na <laughs> para kang naging hal nagsisigaw ka dyan sa labas pagkatapos ng service natin. Okay, so here initingnan natin yung mga compromises, yung values so on and so forth, di ba? Sharing the gospel. Naalala ko kung mayroon pang pa nag-offend sa inyo. Ano yung natural way to respond? Di ba? So parang panalangin mo makarma yung taong 'yon. Pero ano yung, di ba, natatawa kayo. Pero hindi eh. Being a fool for Christ, may offender kayo. Anong gagawin nyo? Pinag-pray nyo, tapos sinira nyo pag gospel. Ayoko Lord, baka masave yan. Di ba? So parang eh, mo eh. Gusto mong masunog siya. Sama ng puso natin kung ganon. And in reality, ganyan yung na-expect sa atin. Okay? So being a fool for Christ, for His sake, in fact, that is a privilege para sa atin kaya naalala ko tungkol dyan sa if you become a bully. Sila, hindi akong papataas ng kamay, pero the way you talk to your d-group, okay? So dun sa mga, alam nyo na same faith, di ba? Or sa household, alam nyo, di ba? Minsan, kamusta ka? Okay naman, by God's grace, mga ganyan-ganyan, di ba? Pero pag ibang tao kausap nyo, naiiba ba yung pananalita natin? Oo, ay naman to, kinamusta ko lang, may by God's grace pa. ba diba? So parang meron pa kayong ganyang thinking. And totoo, meron ako mga nakakausap na ganyan kasi parang yung iba, di ba, uh, kunyari may problema ka sa trabaho, naalala ko, ginawa ko talaga eh. Kasi ang paninindigan ko, ano ako sa bahay, paano nyo ako nakikita, paano nyo ako kausapin, pare-pareho dapat. Of course, hindi yung legalism na parang minsan may ma-offend to the kung anumang level, pero in general, same dapat yung pananalita mo. So to the point, fast forward, naalala ko, isang pagkakataon, nagka-problema sa opisina, malapit na yung presentation sabi ko, ay sige po, pag-pray natin, sana maayos natin. And nagulat ako na parang, well, nagulat, hindi totally nagulat, pero kasi nagulat ako na talagang napatawa, may presentation lang sa trabaho, ba't magpe-pray? Kuha nyo? ba diba? So nagmukha ka bang hangal nun kung ikaw yon Totoo. ba diba? Pero tayo, I hope, pag mayro kayong mga problema sa trabaho, sa pamilya, nagdadasal ba kayo? Oo eh, pero alam kasi ninyo, same yung faith nyo, pero pag sa iba, mahihiya na ba tayo? Ito yung sinasabi dyan. So you will be a full for Christ. Kasi talaga naman kailangan mo ang Diyos dun sa gusto mong matapos. Nakuha? Okay, so again, as we recap this, de diba? So living the opposite life, we are to una, make Jesus our foundation. Pangalawa, build for eternity. Pangatlo, know you are God's temple at you are to be a full for Christ. So making Jesus your foundation muli, ito yung uh, pagbibigay mo ng tiwala na buo sa Kanya. At talagang siya yung magdidikta ng buhay mo dahil siya yung pundasyon at maglalatag kayo. Anong gamit yung materyales sa pamumuhay nyo, sa uri ng buhay nyo? Masasabi ba natin na may value yon sa kawalang hanggan? Or minsan, sabi nga natin, temporal lang yung perspective natin. Ayong isipin yung eternity, yung eternal life. Pero sayang, meron pala mga rewards doon. Dahil sa pagmamahal ko sa Diyos, may bonus pang ganyan. Sorry, visit natin din yung thought na yon. And also, if you are God's temple, alam natin. Temple, house of worship, place of worship, set apart tayo. And kaya dahil dahil tayo set apart, hindi tayo matatakot o mahihiya. Kahit magmukhang ewan tayo sa mata ng mundo, pero alam natin na lulugod ang Panginoong Hesu- Kristo. Amen po ba? Amen. And so with that, let me close with this. Nakikita niyo sa slide. Okay? So may isang Naiiba. Okay? So, could it be you? Pwede bang ikaw yan? Or pwedeng, wag naman, baka ikaw to. Ito. O yung iba. Makamundo. Pero ikaw dito, naninindigan ka para sa Diyos. So, gusto ko lang iwanan to sa inyo at i-challenge. Maaring yung iba sa inyo dito, hindi lubos na naintindihan. Ano yung sinasabi natin? Okay? So, kailangan natin to live the opposite life. Kasi yung pananakbo o yung uh, takbuhan ng mundo, yung sistema, yan yung common, yan yung majority. Pero ikaw bilang someone na naniniwala sa Diyos, maiiba ka dapat. And may, paaring meron kayong takot or may pangamba, which is normal, even yung mga disipulo dati, may ganyang problema at pangamba. Kaya gusto kayong encourage dito sa mismong sinabi ng Panginoong Heso Kristo. Siya mismo ang nananalangin para sa kanyang mga disipulo. Okay, so nung sinabi niya na naibigay niya na sa kanila ang iyong salita patungkol sa Diyos Sama at kinapuotan sila ng sanlimutan, yan yon. Okay, so kasi dahil ngayon nabubuhay ka para sa Diyos, the world will hate you. Okay, sapagkat hindi na sila taga sanlibutan. Tulad ni Jesus, tulad ko na hindi taga sanlibutan. So hindi niya naman sinabi doon na dinadalangin na kunin na sila. That's the easy way out. di ba? Kaya minsan pabiru natin sinasabi, kunin mo na lang ako Lord. Para wala ng problema. I get to be with you through eternity. Hindi dapat ganun yung puso natin kasi kailangan pa tayo sa mundo para manilbihan. Okay? So, kaya kundi pinananalangin ng Diyos para sa atin ngayon. Okay? Nailigtas tayo sa masama protection. Kaya kung nandito tayo na nangangamba, panghawakan natin ang salita ng Diyos. Okay? At ang kanyang panalangin. Naka-encourage ba yun? I hope marami tayong natutunan sa hapong ito. And again, for the last time, can you tell the person next to you to live the opposite life. Manalangin po tayo, magsiyuko ang lahat. Diyos sama, papasalamat po kami sa hapong ito na pinahintulutan nyo na kami ay magtipon-tipon at makapag-aral, makapakinig muli ng inyong salita. And as we be reminded what that we indeed have to live A life that is opposite sa kamunduhan. Panginoon, dalangin ko sa mga nandito ngayon, probably two groups of people, yung isa, nandito sila na nalilito pa at natatakot dahil pag diniklara nila na kayo, na ang inyong anak, ang kanilang Diyos, baka maraming magalit sa amin. Baka talikuran pa nga kami ng mga kahal namin sa buhay dalangin ko sa pangalan ng banal na Espiritu sa kanyang kapangyarihan na bigyan ng lakas yung mga tao na ganun ang naiisip at nararamdaman nila. Knowing na may plano ka para sa kanila, diligtas mo sila at maawa at mahabag ka sa kanila, Panginoon. At para din naman din sa iba sa amin na sinusubukan na ang pamumuhay na taliwas sa sistema ng mundo, bigyan niyo po kami ng kalakasan para ipagpatuloy ito. Alam namin na mahirap at imposible maliban sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kaya dalangin po namin sa patuloy, sa mga araw na darating na aming haharapin, we will all the more be encouraged to really live the opposite life knowing na ito po yung makapagbibigay sa inyo ng kaluguran at kapuryahan. Matawarin niyo po kami during those times na nahihiya o natatakot kami sa mundo now that we are reminded na kayo po mismo ay nananalangin para sa aming protection, na wapang hawakan po namin ito at makagawa kami ng mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Eh salamat po Panginoon as we commit to the balance of this day and another week kung saan bibigyan nyo kami ng pagkakataon para mabuhay ang naaayon sa inyong salita. Salamat Panginoong Isus, dalangin namin ito sa pangalan mo at ang sabi ng CCF is. Amen and amen. Magandang hapon sa mga.